So what's up mga kahabi, andito na naman tayo sa ating bagong vlog. Today papakita ko sa inyo yung mga hatchling natin, mga unang dalawang batch natin ng hatchling. Welcome to Liam's Exotics. Kung naalala nyo, in-upload ko po yung video ng habang napipisa yung itlog ng leopard gecko natin. Galing muna natin po yung footage nya. Yan, para makita po natin sila. Ito po yung bali itong mga hatchling na to is magkakapatid po. Isang magulang lang po yung mga nauna ko pong na-breed. Yan na po sila. Actually 1 month bago nasundan yung dalawang hatchling natin dito. 2 months na sila ngayon. 1 month bago nilabas yung pangalawa. Ito na yung dalawa. Ito magto 2 weeks pa lang sila. Noong November 28 at December 5 na pisa ito. Ito actually September 26 sila napisa. Ito halos sabay napisa. Isang gabi lang. Itong dalawa, yung isa 50 days, isa November 28, kasi isa is December 3. And itong dalawa na morph na, and high yellow head bell, possible head eclipse. Ito HGCT head bell, possible head eclipse. And yung dalawa hindi ko pa na ID, antay pa natin lumabas din totoong kulay nila para ma-ID natin ang maayos. Pero yung dalawa na yan, okay na, kumakain na. Ayan. Ito ang mga magulang nito is ECT head radar, tsaka bell glow head radar. Ito isa, pinakamalaki siya. Kasi napakatakaw nitong isa na to. So ito, bigyan ko lalaki ko eh. So makikita po, parang may bulge na. Ayan. Nantay ko na lang kung nalabas siya ng post. Dito yung vision ng post. Kasi nalalaman nyo dyan ng male. So female is halos wala. Nasang post. High yellow 100% head bell, possible head eclipse. September 26 yung hatch nila. Kaya sabay sila. Sanay na sa hawak na nahawakan nila ni Travis to. Nating mga females na hindi na natin magigay ng egg kasi season na talaga ngayon, may season na leopard geckos tsaka ng ball pythons. Napakaganda ito, HGCT 100% head bell, possible head eclipse. Sana maganda pa siya lalo. Maganda na dito sa HGCT na ito. Nagkarot din siya. Nagkita mo. Ito yung napisa ng oops. Ilang pa itong mga ito. Hindi pa sanay sa hawak. Ito yung napisa naman ng November 28. Yung may isasuggest kayo pangalan. Ito nung pagkapisa, nagtumbling agad pa baba. Nandito pa si Pops Jogbert sa Panta nun. Shoutout sa'yo, Pops Jogbert sa Panta. Hindi na galing siya dito. Dinala niya na yung hiniram ng girlfriend niya na ball python si Ivana. Tapos nagdala siya ng regalo sa anak ko. Maraming salamat sa regalo na ibinigay niya ni Jenna. Shoutout sa inyo, magjowa na taga-taytay. Si Pops Jogbert po, keeper po ng LGO. Ito yung actually napisa ito, siya yung nakakita. Bumisita siya rito. Nakita niya ito, pisa na. Noong November 28. Ito parang may carrot tail eh. Pero hindi ko alam po yung ilang percent yung iyaano niya na carrot tail. Ayun, may ilap pa. Napisa ng November 28. Ito naman yung napisa ng December 3. Medyo mailap siya. Napakailap mo. Ganyan po talaga yung mga hatchling pag ng gecko pag simula mailap talaga sila. Napansin nyo naman yung size difference nila. medyo maliit po siya. Ito na ngayon nabisa ng December 3. Hindi pa natin alam yung mark nila. May pa tayo ng mga ilang months bago natin malaman yung talagang ID nila, yung proper ID nila. Sana maging maganda rin yung labas nila. Ito siya yung pinicture natin na binidyo natin na sa huling vlog natin na in-upload. Ito siya yung dumungaw sa sa itlog na sinundot ng anak ko. Bumalik. Ito siya. Ayan. Pero ngayon kumakain na siya, nakapag-shed na sila. Kumain na. Binibigay ko sa inyo sa kanilang pagkain muna is yung maliliit pa na super worms. Actually, yung mga kinukulture ko na beetle, ayan, marvels muna ako ng mga maliliit na worms para sa kanila, para sakto lang sa kanila. Itong dalawa kasi medyo kumakain na ng malalaking worms, kaya na nila, kaya lang syempre ayan, ito yung malalaking super worms. May mga kinukulture din tayo. Ayan, mas maganda daw na pinapabayaan mong gumapang yung super worm sa loob ng bin para sa hunting instinct nila i-develop. Eh, nabasa ko, tsaka ginagawa rin talaga ng ibang dito, which is maganda naman talaga kasi mas maganda na may hunting instinct pa rin ang mga alaga natin kahit nasa captive sila. Ganun din sa mga tarantula, as much as possible susundin mo yung kung ano yung talagang nila. Diba, nag-aala Spider-Man na tong isa. Gusto lagi tumakas. Ito pagka maliliit pa sila, yan nalagyan ko lang hides. Ginagamit ko naman is bao ng log. Pero yan bago yan nililinis para natin ng maayos yan, para magamit natin yan. Iniisis natin ng liha. So ito yan nagari natin para may butas, para may cave sila kasi may hilig sila mga yan tago. Laki ng difference, di ba? Kung iisipin mo na magkapatid pala, laki ng difference sa size. So that's it mga kahabi. Kung nagustuhan mo itong video, please like and subscribe para mas ma-encourage po tayo gumawa ng mas maraming videos. Also hit the bell button and the select all para ma-notify ka once may bago na tayong upload na video. Maraming salamat po. More power. Stay tuned sa mga susunod pa nating vlog. God bless po.